Yan. Sundo sa mga bata. Tapos going somewhere tayo. Hindi ko alam kung saan eh. Wala lang, nabuburyong lang kami sa bahay. Hindi ko lang si Mrs. bumaba. Siya na yung nagsundo. Madalas ako lang mag-isa kasi nagpapahinga siya sa bahay. Ngayon kasi alis kami, hindi ko lang kung saan kami pupunta. Hintayin ko lang mga tol. At dito kami napadpad mga tol sa All Homes. Ayun yung San Fernando. Nantulog yung mga bata. Uy, ito project ah. Wow. Akala ko ano lang, talagang maliit lang. Dami palang mga ano dito. Maluwag yan. Lumak lang tayong parking. Vista Mall din pala mga to. Vista Mall at something. All Home. Ayun yung All Home. Sa loob siya. Please. Ha? Whatever na pwedeng hanapin. Nag-ikot-ikot lang muna kami dito sa Vista Mall. First time din namin itong i-explore. Di masyadong matao at maraming kainan. May toy section na tinignan din namin at nagbabaka sakali na makakita ng mga Gundam or Gel Blasters. Pero unfortunately, wala. Gusto rin talaga naming i-explore ang All Homes niya para maghanap ng mga furnitures. Canvas lang muna kasi malayo-layo ang delivery kung may kukunin man kami. Siyempre di mawawala ang pagsisihan natin at the same time check natin kung malinis. Aba, parang hotel class ang CR nila, napakalinis. Medyo nalito lang talaga ako dahil babae ang naglilinis, akala ko pambabae. Siyempre, hahanapin ko ang pamilya ko dahil nahiwalay ako sa kanila. At sabi nga ni Mrs. nasa ground floor sila ng All Homes. Bilang isang ganap na tito na, siyempre in-explore ko na rin baka makakita ako na pwedeng bilhin. Napatanong pa nga sa akin yung mga staff ng mga asawa at yung mga anak. At totoo naman ang sagot ko ng hanap ko ay ang aking asawa at mga anak na nasa supermarket na pala dahil sa sobrang tagal ko sa CR. Oh, sige na. Floyd ah. By the way mga tol, nagustuhan ko ang isang display cabinet na probably bibilhin ko soon para may lagayan ang mga collection ko at luminis-linis ang magulo kong office. Overall, wala namang something special sa mall na ito. Gusto lang din naming i-explore ang All Home. Yes, All Home pala siya mga tol. Akala ko All Homes. Kanina pa ako All Homes ng All Homes. After namin sa Vista Mall, kumain kami sa Grumpy Joe at yung full food review natin sa Grumpy Joe ay sa susunod na video na lang. Maraming salamat mga tol at sana support nyo ang maliit kong channel. God bless!